So, okay guys, pabalik na tayo ng Manila. So, may tinuro sa akin na shortcut na daan papuntang Star Tollway. So, pero medyo delikado daw. Dahil medyo masikip, madilim. Pero dadaan tayo doon guys. Isasarado lang natin yung mga pinto natin. So, tingnan natin kung mabilis nga doon. Dahil pagka doon sa bayan ng daan, matraffic. So susubukan natin dito sa tinuro sa akin na daan guys. Sana hindi tayo magkaligaw-ligaw. Pero wala naman masama maligaw mga bossing. Basta magtanong lang tayo. Okay, mamaya guys, papakita ko sa inyo yung susurkatan natin. Medyo madilim lang dito guys. Ang sabi sa akin dito, may shortcutan daw dito pero looban. So subukan kong dumaan dito sa sinabi nilang shortcutan. Boy, saan yung turmeric dito? Turmeric yung daan, shortcut pa pong tang i-exit. Turmeric ano ba yan? Turmeric ba yan? Tinurik ako? Oo, tinurik sa Pagayo. Doon pa sa daan? Okay. So nagtanong na tayo guys para hindi tayo maligaw. Pag may pumara dito sa akin guys, sagasaan ko na. Grabe ang sikip ng kali guys, tsaka madilim. Boy!
Pa Manila ako. Pa Manila ako. Saan ang exit dito? Dito kabila? Sa Maynila. Oo. Dito po ang daan. Dito? Tapos po meron po nuliguan na ano. Yung highway po. Papuntang toll gate? Oo. Ito po. La- Boss, malayo pa ba yung ano, exit papuntang Manila? Sa? Yung mag-exit ako papuntang Manila, malayo pa ba? Diretso. Bago kano ka pa ganyan. Diretso lang yan. Tapos kakanan. Ayun, pagdating doon sa dulo, kaliwa ka ba? Kanan yun. Ay, pan na. Start tuloy na. Tuloy na, start tuloy. Oh, Diretso, kaliwa, oh, tapos kanan. oh, yun na. Naligaw na yata ako. Pagkakit nung panakikita na ninyo, tignan po mo yun. Miss, pa Manila ako, saan ako? Pag ganon? Diretso po, dun sa ano po. Saan ako? Kaliwa po kayo sa dulo. Kakanan ako? Apo, kanan kayo, tapos? tapos dun po yung exit, dun sa kabila. Okay, salamat. Saan? To? To? Naligaw. Ito nga, dito na nga, okay na. Oh.
alright guys, nakarating din tayo. Nasa Star Tollway na tayo. So dire-diretso na ito hanggang Manila na to guys. So okay naman yung nadaanan ko, madilim lang. So nagkaligaw-ligaw lang ako. So alright guys, Manila na ako. Abangan nyo na lang ako sa Manila guys. Sa Star Tollway na ako guys. Alright, hataw! Guys, nasa Alabang na tayo. So, alright guys, kanina nasa Tanawan tayo, ngayon nandito na tayo guys sa C5. So, mga 1 oras natin biniyahe guys. Hindi matraffic, ayan, matraffic nga dito sa tollgate eh. So, alright guys, andito na nga tayo ngayon sa C5 tollway. So kanina nasa Batangas tollgate tayo, ngayon andito tayo guys sa C5. So kahit medyo nagkaligaw-ligaw tayo, okay naman. So medyo nakakatakot nga lang dahil sabi sa akin yung mga
kapatid ng mga yung pasahero ko, huwag daw ako dadaan doon dahil madilim. Pero linak ko naman lahat yung mga pinto, kaya medyo kampante naman ako, guys. So marami tayong natanungan. Kaya nahaligaw tayo. Alright, guys. So nandito na tayo sa Manila.